lang. Tanaw lang ako ang mga reaction ninyo. Vlog, tite. Yeah. Hi, vlog. Hi, vlog! Sige daw, itry daw. Kiamoy. Pero wala siya ni. Wala siya naka-indicate na English name niya. Bang, candy mo pa. No, just the reaction. Ay. Kaya Ano sa talo? ang pure manggod na kiamoy kay kanilang yung orange, wala ni white. Karon kay bago na. Ano siya kanang salted plum. Pero Chinese candy siya. Salamat Shopee. Yata kay Archie. Thank you, Shopee. Hello Earthlings! Welcome back to my channel. So for today's vlog, another unboxing ang ating gagawin. But this kind of parcel na ating i-unbox ay nakakain. So hindi ko na patatagalin pa kasi may lakad kami kaya madali ang unboxing lang ito. Kasi yung iba dito ay dadalhin ko sa aming pupuntahan. So ito na nga yung parcel natin. Wala nang iba pa kundi Shopee lang naman. Ayan, disinfect muna natin of course. And then, let's open na. Kasi, baka maiwan kami sa aming biyahe. Ayan. So, ipapakita ko lang naman sa inyo yung mga mga na-order ko na treat or goodies from Shopee. So may nag-comment sa akin nung previous unboxing ko, which is yung food, yung mga goodies. Kung pwede ba doon mag-order sa Shopee ng mga perishable goods, kung hindi ba masama daw kung na-order doon. So ako naman, okay lang naman, naubos pa nga namin yung mga na-order ko. Kaya ngayon, nakaulit ako ng order ng kanilang goodies kasi mura lang doon compared sa mga malls. And ito, free delivery pa compared sa mall na ikaw pang pupunta tapos may COVID naman ngayon, kaya mag-order online na lang tayo. Kaya ito, naka-bubble wrap pa ang kanilang laman. So, ayan, kapal ng bubble wrap niya. Wait. Ayan. So, dadahan-dahanin natin baka malaglag. Ayan. Hindi talaga kaya ng ating powers, kaya nakita natin ng gunting. So, aside dyan sa bubble wrap, ay, ayan, nakalagay pa talaga siya sa isang supot. Ayan, nakasupot pa talaga. So, wasakin na natin yung supot. Kasi nga, nagmamadali tayo, diba? Diba nga? So, yan, first order ko. It's a Chinese, I don't know if, I'm not sure if it is actually really Chinese candy. It's KIAMOY. KIAMOY ba? Yeah, parang KIAMOY ata ito. So, ayan siya. So, nakapack pa talaga. And then, the next one, ito, which is my fave. First kain ko nito, nagustuhan ko talaga siya because the flavor is so unique. Sweet and spicy dilis. Okay, dilis lang pala. So, wala siyang kasamang yung peanut. So, it's okay. May peanut naman kaming binili. Ayan. The next one. So, 5 pala tong aking na-order. So, yan. Kutkutin. Kutkutin in a jar. Chocomalos. Ang cute lang pala ng kanyang size. Parang kasi laki lang ng aking, you know, isang dangkal ko lang. And then the other one, yan, garlic, spicy garlic peanut. Kutkutin in a jar pa rin. Yan, dalawa sila. Yan, bagay sa mga outing ito. So, napaka-timing kasi may outing kami ngayon. Though, hindi ko naman dadalhin lahat. Pipiliin ko lang yung mga dadalhin ko.
And ito, hinahanap ng husband ko. Gusto kasi niya yan. May nabili kaming Korean almond. Tapos yung flavor niya is so unique kasi Oreo. Kasi mostly lang mga almond na mga chocolates ay yan, chocolate lang talaga. Wala nang Oreo. So ayun na. Done na tayo sa aking pag-a-unbox. So, One eternity later. hello Earthlings! So, I'm gonna be testing now the good treats or the goodies that I have unboxed earlier. So, I'm gonna first try the KIAMOY treat and I will let the other friends to taste it too. So, it's here! So, let's try the KIAMOY! Dali, yeah! Try natin. Okay, try na natin! Wow, legs are good. Here, try it. Naka-record niyo? Yeah, naka-record na. I-upload na ko na. Here, the KIAMOY. Yeah, let's try. And see their faces, their reactions. KIAMOY. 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 Roasted na po niya. Naka-try po ani ka po. Grade 6 pa. Oh my gosh, bigyan na kaayo. Here. Lahi na siya. Sweet na siya, unlike before. Ano? Wala oh. Broshad ka ng lasa niya, broshad ka ng Mmm. sampalok. Ang sampalok dito. Kaya oh. Mm. Endorse ka lang siya. Delicious! Nag-endorse yun, wala lang. Tanaw lang ako ang mga reaction ninyo. Yeah. Hi vlog! Hi vlog! Sige daw, i-try daw. KIAMOY. Pero wala siya ni. Wala siya naka-indicate na English ni niya. Mukbang, candy mukbang. No, just the reaction. Ay! Kaya Ano siyang ano, sampalok? ang pure manggod na KIAMOY kay kanilang dyan orange, wala ni white. Karon kay bago na. Ano siya ka ng salted plum. Pero Chinese candy siya. Salamat Shopee. Ihatag kay Archie. Thank you, Shopee! Joke lang. I ordered it at Shopee. Uy, grabe siya. Shopee lovers. Pero tamis hindi siya. Wala na siya tamis. Wala eh. Before magudili siya yung ano lang siya ka ng pure orange lang yun siya. Dili magudganahan ng mga tao sa lasa. I-try kaya. Dili man kayo siya sobra ka sweet. Ano siya parat. Mura siya sampalok no. How was it? Good taste. Good taste. How are you? Masarap yan. Parat siya. Mas okay na siya karon kaya na siya tamis. Ano siya? Combination? So perfect na. Before ka, dili yun. Itang luwag yun sa mga bata. Kaya totally orange lang magyud ni. Ano siya ang kanang medyo salty o? Ano Kanina siya? part. Plum. Salted plum sa Chinese candy lagi daw. Grade 6 pa ko last nakatry ha. Grade 6 niya karon. Sa Bisaya, wala rin siya isang palo. Oo, pero di siya sa palo. Kaya plum man siya. Ano naman may ano lasa mo? So the taste is like tamarind candy. It's salty and sweet. And we like it. So I'm gonna end this now. Thanks for watching guys. Bye. Sige sila. Kaun, paan, kulangan, pag